Mabigat ang responsibilidad at trabaho ng forest ranger, between life and death. Kasi ang pinagtatanggol natin dito, kalikasan. Maaaring buhay mo naman ang kapalit. Ako po si Joffer Andrino, 2 taon na po forest ranger dito po sa Kaliwa Forest River Reserve. Ang tungkulin ko po ay mag-monitor at magpatrol sa loob ng protected area. Malaking bagay ang forest ranger kasi kami yung frontline ng protection ng kalikasan. Kasi kami yung nagpapatrol unang-una. Kung meron tayo, dito natin makikita kung mayroong mga illegal loggers, no, mga illegal activity sa loob ng protected areas. Dito yung araw-araw namin ginagawa na pagpapatrolya, pagmumonitor. Talagang pinapasok natin yung loob ng gubat. Yung visibility kasi ng forest ranger, deterrent yan sa illegal activity. Ipinapaliwanag natin sa mamamayan, no, sa komunidad, ano ang kalagahan ng kalikasan. Dahil hindi lang ito basta forest land, this is a protected area. Para magampanan mo yung ganitong aspeto ng trabaho, napakahirap kasi maglalakad kami ng ilang oras. Kalaban mo dito, maliban sa banta, gutom, pagod. Ito, hindi na to usaping sweldo o trabaho. Usapin na to sa pagmamahal sa kalikasan, kaya ka tumatagal sa trabaho. Yung banta, maraming banta. Una na dito yung unang pag-illegal loggings, no? Yun yung unang banta, pagkalbo ng bundok. Dahil nagagamit yung mga logs sa commercial use. Iba naman ginagamit ito sa residential, no? Pero kung ilan po ang magtatayo ng bahay at lahat gagamit, maaari hong makalbo ang bundok. Secondly, yung pong kaingin. Mabigat ang responsibilidad at trabaho ng forest ranger, between life and death. Kasi ang pinagtatanggol natin dito, kalikasan. Maaaring buhay mo naman ang kapalit. May mga kasamahan na kami bago pa lang ako pumasok sa DENR na naitala na, yun nga, na ambush. Kanina habang nasa taas tayo, naririnig natin yung chainsaw. So hindi natin marespondihan agad dahil wala naman tayong mga gamit. Pag nasa remote area ka kasi, kami mga forest ranger, we are not armed. Wala kaming kahit anong pananggalang, no, na ibinigay sa amin. So, ang tungkulin lang namin is magpatrol, no, magmonitor. Pag po kasi yung mga illegal loggers, may mga equip na rin sila eh. Pangalawa, bilang lang kami kumpara sa kanila. Napakalaki po ng protected area ng Kaliwa. Ito po ay 34,700 plus. Tapos 24 ng forest ranger lamang. Kaya hindi ho ganun kadali para marespondihan yung nag-chainsaw doon, nag-illegal. Pag naman napuntahan natin yun doon, pagdating natin doon, maaring wala na rin sila dahil sa layo. Pag nasa remote area ka, pakiwari mo, baka hindi ka na makalabas ng buhay. Kung halimbawa, may nag-illegal loggers, may illegal logging sa nagagawa, 10, 20 sila. Dalawa lang kayo, remote area. Pag nasukol sila, yun po kasi posible kaming babaril, posibleng yun na yung huling namin. Maliban sa banta, mababantaan ka pag kinuha mo yung mga logs, papatayin kami. Wala naman kaming magawa. Hindi naman po kami umaalis o nagpupunta sa isang area na hindi po kami nakikipag-ugnayan sa barangay kasi ano't ano man ang mangyari sa amin, nakatala kami doon sa lugar na nandoon kami sa loob. Dahil nga mayroon kaming mga nasasawata na mga malalaking tao sa likod ng paglalags. No, mayroon kasi yung tinatawag silang pinancer. So, malaking pera yung nakataya. So, kahit hindi na po sa araw mismo ng duty,
Kahit nga po minsan nasa labas ka, hindi ka naka-duty. Kumbaga nagmamanman ka dito sa kalikasan, sa bundok, ikaw naman mamanmanan nila ng personal. So yun po yung mahirap sa buhay namin bilang isang forest ranger na talagang hindi mo alam ang araw ng bukas. Kasi ang ipinaglalaban mo nga kalikasan, kaya lang may mga taong mapagsamantala doon sa mga sitwasyon at mga malalaking tao po ito. Hindi lang ito basta naglag lang. Ito yung mga may mga pera, may mga katungkulan talaga. Maliban sa ipinagtatanggol mo na ang kalikasan doon sa mga illegal na aktibidad sa loob ng protected area o sa loob ng bundok, yung mga iniiwan pang basura, kami pa ang maglilinis, kami pa ang mag-uuwi. Kasi may posibilidad na kapag umulan, aano rin, no? Tapos mayroon pa tayong mga wildlife dito sa loob, no? May mga baboy damo, mga unggoy, bayawak. So, maaaring nilang makain. Isa yun sa, kaya umuunti yung numbers ng wildlife. So bilang tagapagtanggol ng kalikasan, kung hindi ako sino, ang tanong. Ipagpapatuloy ko sa kabila ng mga banta at hirap at pagod na aming nararanasan. Dahil hindi lang ito banta sa bundok ng Sierra Madre. Ang magiging epekto nito ay downstream. So aabot ito sa coastal. So kung ano ang mangyayari sa bundok, yun din ang mangyayari sa baba. So talagang yung hangga't may banta sa kalikasan, nandito kami mga forest ranger.